kalahati na tayo sa basong to. So tingnan muna natin kung ano yung mga nakuha natin. So mga kasangkayan, mapay nga aga yung atanan. Itong nakikita nyo, ang tawag namin dito sa Eastern Samar o sa Boronggon City na lang para mas specific tayo sa lugar. Ang tawag namin dito ay Tagitis. So ang Tagitis po ay isang uri ng mga kabibi or clams na makikita sa mga baybayin o sa ang tawag dito along seashores. So actually nasa ano lang sila, nasa mababaw na parte ng buhangin. So ang mga tagitis po ay sobrang maliliit, pero ang maganda rito kasi masarap to na niluluto. Ang masarap dito ay yung sabaw niya. So kung makikita nyo, iba-iba yung kulay niya kasi actually hindi pa ako nakapagbilang or hindi pa ako nakapag-research kung ilang ano talaga, ilang variety o ilang colors yung mga tagitis. So hindi ko rin sigurado, I don't know kung ito yung tinatawag sa English na Coquina clams. So sa mga may alam, paki-comment na lang kung ito talaga yung Coquina clams. So ito mga kaibigan, ang challenge ko sa aking sarili ay punuin itong basong to. So tingnan natin kung kaya kong mapuno. So tingnan nyo, talagang sobrang maliliit lang siya. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano maghanap ng mga tagitis. So actually mga kasangkayan, ano pa, siguro mga more than the last time na nanguha kami nito ay nung ano ko pa, elementary days ko pa, siguro mga ano na. So that is more than 30 years ago pa. So ganito lang maghanap yan. Anuhin lang natin yung buhangin gamit yung ating mga daliri at saka may mga makikita na tayong tagitis tulad nito. Oh, tingnan nyo to mga kasangkayan. Ito yung full white lang na tagitis. So kung makikita nyo, ganyan lang talaga sila kababaw sa ano. Ayan oh, ito pa. Yan. Medyo ito yata yung mga pinakamalalaking tagitis, itong puti na to, kasi yung mga colored na tagitis ay mas maliit. Actually hindi pa nga ako nakakahanap ng colored na tagitis na kasinlaki nitong mga puti na to. So ganyan lang, mabilis lang siyang mahanap, hindi mo kailangang maghukay ng malalim. Siguro mga 1 inch nga lang hanggang 2 inches ay may makikita ka na na mga tagitis. So wala akong nakikitang mga nangunguha ng tagitis dito sa amin. Kahit nga nung maliit pa ako ay parang kami lang yata yung nangunguha nitong tagitis. So ewan ko lang, I have no idea, baka naman sa ibang part kasi napakahaba ng aming shoreline, hindi ko naman lahat makikita kung may nangunguha na iba. So pupunuin lang natin itong basong to. Siguro naman di tayo masyadong magtatagal nito kasi madami naman. Kung napapansin nyo, madami yung nakukuha ko. Ito nga, oh, dalawa pa. So ito, may dalawa tayong nakikita dito na puro puti. Eh ito, may ano pa pala, may isa. So may tatlo dito. Ito yung parati kong sinasabi sa inyo na perks or advantages sa paninirahan sa mga probinsya, lalong-lalo na kung malapit ka sa dagat, kasi takbo ka lang sa dagat, ilang minuto lang pwede ka nang may ipang ulam. Tapos kahit hindi ka na magpunta sa may tubig or doon sa mga batuhan, sabi ko nga, dito pa lang sa dalampasigan ay may makukuha ka ng pagkain gaya nga nitong mga tagitis na to. So, ano pa, konti pa lang yung nadagdag sa ano natin, sa mga nahanap natin na tagitis. Gaya na sabi ko kanina ay kailangang mapuno natin ito. Kasangkayan mo pa nga agha yung atanan, maulan na naman dito ngayon sa amin. Ngayon ay magluluto tayo ng tagitis clam soup, or ito yata yung tinatawag na Coquina clam soup. Pero sa mga may alam, paki-comment na lang kung ito talaga yung tinatawag na Coquina or tagitis. Yung tagitis kasi is the local name for these very tiny clams na nakukuha sa mga dalampasigan. So sa pagluluto ng tagitis clam soup, kailangan natin syempre ng sliced onions, minced garlic, what is this? Pepper, ground pepper, at saka syempre I am growing my own food, kaya ito, this is galing to sa aming sariling ano, dito lang sa bakuran. Ito yung kamuti tops at saka itong ginger. At syempre, hindi mawawala yung bida-bida sa ating ngayon, sa ating lulutuin. So, ito yung tinutukoy ko sa inyo. Ang tawag nito dito sa amin ay tagitis. So, hindi ko lang alam or hindi ko sure nga pala kung ito yung tinatawag sa English na Coquina. Kasi may mga napapanood ako na video, lalong-lalo na yung mga video galing sa US, ang tawag nila dito is coquina clams. So, sobrang maliliit na mga uri ng clams na iba't iba yung kulay. So, kanina ang tagitis is the waray-waray name for this kind of clam. So, kung titingnan nyo, napaka makulay talaga yung mga nakuha naming mga tagitis. Pero, karamihan dyan ay puti. So, ayan o. So, may ibang kulay pa yan doon sa ilalim. Mayroon pa yan mga orange yung kulay na buong kabibi talaga ay kulay orange. Actually, itong tagitis na to, niluluto ito for, not for the flesh, but for the soup na naproproduce na. Kasi yung sabaw nito is talagang malasa. Kaya, kung yung target nyo is makakain ng laman, okay din naman, kaya lang sobrang maliliit ang laman nito, kaya yung mga nagluluto nito ang hinahabol talaga nila is the soap kasi talagang malasa ang sabaw nito. So sa mga medyo nakakasiguro dyan sa pangalan nito, paki-comment down below na lang kung ito talaga yung tinatawag na coquina clam sa English. Kasi yung sigurado ko lang dito ay gaya ng sabi ko kanina ay ang kanyang local name na tagitis. Actually, may mga napanood na rin ako na video gaya ng sa Siargao. Marami din dito sa Siargao. Ganito rin yung mga nakukuha nila. Karamihan din puti yung mga nakukuha nila kaysa sa mga medyo magaganda yung kulay, yung may kulay orange, may dilaw, may violet, may chocolate brown, tapos yung iba naman ay may mga patterns. So mga kasangkayan, magluluto muna tayo ngayon ng ating tagitis clam soup. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever